good morning, good morning. Can I turn on the light there? There. Say good morning, Vloggy. Good morning, Vloggy. So we're gonna go camping today. Our stuff is full at the back. So we're going to Pyramid Lake. Meet up with some brothers and friends. That's your muscle. Yeah, my Mason brothers per storm. We're gonna have fun today and tomorrow. We're gonna do some activities over there so we have something to vlog. Right, Stormy? What the heck? Alright, we'll take you to our camping trip and hope you guys have fun. Bye. There's my beautiful wife. Bye. We're here. Turn left, Hello. then turn right onto Hard Luck Road. We're at the camping site. Hi. What's that? Nothing. Where's my hat? There. We're gonna go get the stuff. Our tent is up. Thank you to Kuya Mark. Ako lang gana kaya pinakancel ko na. Tayo lang, tayo. Pinakancel ko yun. Sa 3. Kaway kayo. Kaway kaway. Hi! Hello! Para kang may surgery ka na. Kaway ka. Birthday ni Kuya June. Happy birthday. Happy birthday! Mamaya, lalasingan kami. Si Kuya Jonathan lang pala. Lover boy. Mamaya, mas marami tayo. Ay ngayon, hindi siya makapagkwento dahil nandito sila. Unless lang, baka malasing na. Pag malasing na. Pag malasing pwede. Kasi kayo. Pala, bibidyo natin si Kuya Jun. Para makita niya kung ano yung ginagawa niya. So the kids are playing. The kids are playing their gadget. Maybe you guys should play Monopoly or whatever. You wanna remove your jacket, baby? I have a booger wipes pala. Good. Boogie Booger wipes. Yeah, boogie wipes. What the heck? Yeah, we're right here. Later we're gonna go. I don't know where we're gonna go. Yeah, we're gonna go check on the kids. Hey! What are you guys doing? We're watching a scary. Okay. Say hi to the vlog. Hi. This is Sammy. Please don't kill me. This is Sammy. Okay, That's our friend And we are daughter. Oh, this is their uncle. Uncle Don. Wow, may isda pa. Yep. This is Kuya Ed. Oh. Nare-ready na niya ang seafood.
Food naman. Para hindi lahat karne. Yeah. Pag puro karne. Erwin, busy. Yeah, kasi nung gusto mag-text din. Ito po yung mga vitamins namin mamaya. Ayan. Kahit na. Papacharge ko first din. Sino may Samsung? Sa kuya, dito kami, hindi puro yung nagluluto lang. Hindi ka Juan. Ayan, oh. Saan ba yun? Ayan, hawak-hawak kayo ng mga food para kunwari. Mayroon kayong ginagawa sa picture. Oo. Na wala. Yan Para hindi sabihin ng viewers natin, ano ginagawa ng dalawang ateng? Ito mga to. Dalang kape. Magtitimpla pala sila. Para sa mga... Tahimik eh, wala yung maingay eh. Wala. Hulog eh. Ito po, wala ho katapusan ang pagluluto. Ayan. Oh. Ayan. Ito, laging handa. Nakita nyo naman. Ang grupo kahit saan, walang iwanan. Laging kumakain din. Laging kumakain, Laging handa, laging kumakain. Ganyan lang kayo kasi pwede natin gawin picture yan. Okay. Ayan. 1, 2, 3, smile. Ayan. Birthday boy. Ayan, Talaga may camera kasi, kaya ako ano eh. Yeah. Ayan, oh. Sige, haluin mo na. Sige. Buhok ko Ayun. Laging handa. pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mga harap na nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Papaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit mabuti na ang buhok ko, la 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 la
kahit mabuti, kahit maputi na ang buhok ko. Anak na nga, nagkagaling naman ni Kuya Jen, birthday boy, nagluluto. Ito, kanyo. Hi, hello ka muna doon. Turuan mo sila paano magluto ng ano. Ano ito? Vlog? Ihulog ang bawang at sibuyas. Satid. Picture ulit dito. Ayan. Picture dali. Hawak ka eh. Masama ba? Dito. Nakarin nyo na, ikaw talaga nagkaan. Yan na po, kumakanta na po siya. It's a dawn of faith. Well, now that I know the joy of your love, and inside I can face the sky. Why no? Wala nang gas siguro. Ha? Wala nang gas siguro. Ay, inoff ko to. Ha? I could die. Oh. I would let I have walked alone. What a hardest soul. And this way to heaven. Oh. Tatlong oras na ako nagpapakita t-shirt ko. Ilang isapot sabi ko bumuli ko yung mic. Gagawin ko ang lahat, pati ang thesis mo. Huwag mo lang ipagkait ang hinahanap ko. Sagutin mo lang ako, aking sintay, wala akong kumpay na ligaya. Pinaglalaro lang kalimutan ko lang. Isang linggo pa ito. Sikoy ng hangin, tatawa na lamang. O bakit hindi? Ang aking damdamin, pinaglalaruan ng maliwang tagpulan. At sino di mapapasayaw ng ulan? Sino di sa ulan? Walang lalapit yan! Walang lalapit! Walang lalapit! Wala pa! Sinta, pag-ibig mo pa ang isang isang mata. Kanina'y nariyan lang ko, ba't bigla naman nawala? Daig mo pa ang isang isang mata.
Iniwan ko ikaw sa umaga sa gabi sa bawat minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at pag-ibig, bawat pag-iit ng tadhana. Hinahanap-hanap kita. Pinawisan na ako, Butet. Pangarap ko'y makita ka, naglalaro sa buwan. Pinalaya mo sa aking gabing walang hangganan. Hindi mahanap sa lupa pag-asa. Nakikiusap na lang, himala. Humingi ako sa langit na isang himala. Kasalanan bang humingi ako sa langit na isang himala. Isang himala. Isang himala. Kahit tamis na ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasama ang mga asahan. Salamat, tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tayo'y may kaibigan ko. Salamat sa'yo. Salamat sa'yo. Ang patulad ko salamat aasahin. Dosi Manesi. Sino ba sila? Dosi Manesi. Sino ba sila? Huwag mong pansinin. Pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang ang ginagawa mo. Huwag mong isipin. Huwag mong katulad mo. Aasahin. Dosi Manasi. Sino?
Sino ba sila?